At kaugnay ng pag-endorso ni Pangulong Duterte sa mga magiging House Speaker, makakausap po natin si GMA resident analyst Professor Richard Heydarian. Good morning, Professor Heydarian. Good morning. Una sa lahat, ano bang meron sa pagiging House Speaker kung bakit antindi at parang napakalantaran naman na ata ngayon yung pag-aagawan para sa posisyong yan? Well, hindi ito bago, no? Talagang ito yung pinaka-high stakes na brutal, na messy, na unpredictable race. Dahil of course, ang daming perks sa pagiging Speaker of the House, no? Not to mention Speaker of the House, in line of succession yun, just in case na wala yung Vice Presidente at saka yung Senate President, for instance, base sa ating saligang batas. And of course, yung appointment mo ng iba't ibang committees, right? Maraming mahalagang committees yan, no? And of course, yung Speaker of the House, mahalaga din siya dahil siya yung maging partner ng administrasyon dun sa pagsulong ng kanilang legislative agenda. Now, meron tayong precedents nung last SONA. My God, nagkaroon ng Game of Thrones at the last minute, nagkaroon ng legislative coup. In fact, na-delay yung SONA ni Pangulong Duterte. I think for more than an hour, muntik nag-walkout daw si Pangulong Duterte. Yes. So the President is actually very familiar dito sa ganitong klase ng race, no? At naging sobrang brutal ito, no? So kumpara sa Senate, wherein actually more or less 1 or 2 person lang pwede mo isipin, si Senator Cynthia Villar at Senator Soto, more or less 2 person. Dito mukhang may mga last minute, may mga dark horse pa pumasok, including si Polong, no? Si Paulo Duterte, si na pumasok. So, I think more or less naging kingmaker siya. Now, pag tinignan mo yung saligang batas natin, very clear yun, no? Sa Section 16, Paragraph 1, Article 6 ng ating saligang batas, both the Senate and the lower house, silang pipili ng sarili ng speaker by a majority. So very clear yung provision pagdating sa separation of powers. Nonetheless, of course, may precedents tayo sa ating politika na nagkakaroon ng koordinasyon sa pagitan ng presidente at legislatura para magkaroon ng joint agenda moving forward, especially when very dominant yung performance ng isang presidente at kanyang partido. At nakita natin sa midterm elections, para ang kalabasan after midterm election is we're like a single party state. Very similar sa countries like Japan and South Africa, which are also democratic, quite democratic countries, pero single party. Ang difference though is in Japan, it's a parliamentary system. So yung Prime Minister mo ay actually literally galing sa ruling party. So nagme-melt in yung executive at legislative to each other. So even though presidential system tayo at dapat meron tayong separation of powers, it's increasingly operating parang parliamentary single dominant party system. Pero ano ang magiging implikasyon nito sa independence ng legislatura, particularly the House of Representatives? Kasi alam naman natin na ma-impluwensya naman talaga ang Pangulo sa mga magiging House Speaker. Karaniwan na yan, alam naman natin yan. Pero hindi ganito kalantaran na parang it's the President himself who already announced your House Speaker will be blah, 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 blah. And then, ito na nga, ano ang magiging implikasyon yan? So a number of things. Na una-una, nag-aalala siguro si Pangulong Duterte na mangyari ulit yung nangyari last time. Na ang gulo ng speakership, nag-aaway-away. And let's not forget yung nangyari sa budget, na deadlock yung budget. So, I think si Pangulong Duterte, medyo worried siya. Ano naman ang silbi, na nanalo ang mga aliado ko sa election ng midterm elections, pero ang gulo nung yung ruling party, wala rin tayong mauusod, no? Or masusulong sa election natin, sa agenda natin in the coming years. There's also siguro yung factor na bati sila mismo ay nag-pressure kay Pangulong Duterte to choose kasi may internal deadlock rin, no? Hindi masyadong clear. But ito yung mahalaga. Si Congressman Cayetano was not really contender. Parang he injected himself into the race. At nakita natin, there is some provisional voting kung saan actually up to 271 votes. So 60 votes within the bloc and 211 votes ang nakuha ni Marinduque Representative Velasco. So he's in the mix. Ang problema dito is, magkakaroon ng term sharing, I think 15 months kay Congressman Cayetano and then 21 months kay Velasco. And then, so kumaga, three-way banana split, binigay na lang yung majority floor leader kay Congressman Romualdez at siya yung parang alay ni former Speaker and President Arroyo, no? So parang they're splitting the banana para hindi magkaroon ng gulo. But dun sa splitting of the banana, baka magkakaroon din ng lalong divisions and faction. And the thing is this, kung alam ng tao na 15 months or few months ka lang maging Speaker of the House, yung authority mo rin magiging limited ba? May implication din sa mga batas. Exactly. So sabihin ng tao, ba't ako manginig dito walang isang year lang naman siya. So actually,
medyo unprecedented ito, especially the president coming in, at medyo risky ito. So may posibilidad na magkakaroon ng gridlock at gulo ulit sa lower house of the representatives dahil dito sa term sharing issue na Sana hindi umabot sa ganung punto at sana hindi naman para puro utang na loob yung magiging kalalabasan parang nito. spoils of war ang nangyari diba, dito. No? Dahil pinili sila ng Pangulo mismo, hindi ng mga kapwa nilang mga kongresista. Exactly. Pero aabangan natin yan kung anong mangyayari una sa lahat, yung sa paparating na SONA at sa mga susunod pang mga mangyayari Sana sa magkaroon Kamara. ng SONA at hindi kudeta ulit like yung last time. Alright, maraming salamat po GMA Resident Analyst Richard Heydarian. Magandang umaga po. Salamat.